So yun, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Bali, papunta kami magtatanim ng talong tsaka sili. Ito, tatanim namin doon sa lininisan natin nung nakaraang video natin. Bali, kasama ko yung baby ko. Hi ka na. Hi! Sama ako kay Papa. Bali, guys, 15 talong tapos 15 na sili tatanim natin. Bali, nandito na kami sa bukid. Doon nyaki din ang rin pautang tansan pautang ka. So guys, mga ilang plat na lang ang gagawin ko. Bali 30 lahat ito yung itatanim natin. Bali nakailan na tayo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bali 5 na lang guys. 5 ganito. Dito natin itatanim. Para kahit walang ulan, panuan lang natin ng tubig dito, hindi na siya maabot ng tubig itong mga to. Bali 15 sili tapos 15 talong yung itatanim natin guys. So guys, 5 na lang. Tapos magtatanim na tayo. Hindi na kasi malamig. Mamaya na lang tayo. Sa bahay. Umuwi ka kanina? Pagpunta ka niyang sabihin mo kasi ito kagatin ng puton yung tutoy mo, bahala ka. Wala ka ng tutoy. Maraming puton dito. Akin yung pala. Hindi mapapala ako. Mapapala ako ng Alis yan, mapala ko yung paa mo. May akunti na lang, itatanim si Papa. ang dali ko doon. So yun guys, magtatanim na tayo ito. Ito na yung tanim natin, sili tsaka talong. Tapos meron tayong dito. Meron tayong pang tusok. Ito gagamitin natin. Yung nahulog na isa. Ito guys,
Bale ano guys, sili, talong ang gagawin natin. Butasan muna natin. Kulot ko tayo ng sili. Butasan muna natin lahat guys. Para may pagkuhanan tayo ng mga ulam natin guys. Yun, tapos na tayo nagbutas guys. Bali maglalagay na lang tayo tanim. Talong.
Tapos sili. Tapos talong na naman. Talong sili guys. Tapos sili na naman sa banda roon. Tapos talong na naman. Naka-video to? Pindutan ko lang? Hindi na muna pindutin. Pinindot ko naman. Tama na lang, huwag ka na magsalita para hindi ka marinig. Lapit ka dito. Lapit ako dyan. Ah. Bakit kilo-kilo lang naman? Galaw ha? Ha? Lapit ka dito, tingnan mo ako.
So yan guys, naitanim ko na lahat. Papatin mo din guys. Oh, hi ka na nga Rod. Hi. Dito kami. Ano masasabi mo? Dito kami lang mumula si Papa ko. Tingin ka dito ah. Nagmumula si Papa ko. So yan nga guys, tapos na. Bali sili, talong, sili, talong, sili, talong. Yun ang ginawa natin. Para may view na. So yan nga guys, tapos na akong bali hindi ko na siya didiligan kasi guys, basa naman tong lupa. Bali magpaano na lang ako ng mga 1 week siguro, tapos mag-aabono ako dito. Para mabilis lumaki itong tanim natin. Tapos dito sa gilid guys, meron ako nakuha doon sa bahay na na sili na tumubo. Ito. Sana mabuhay. Malalaki na sila guys. Ayan. Bali sana guys, mamayang hapon sana ako magtatanim kaso May itlog. okay lang na okay lang na maaga tayong magtanim kasi hindi naman mainit. Bali alos nga umaambon pa nga kanina. May itlog yung Tapon mo na yan. So babay na. Ayaw. So guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na ito. Bali update ko na lang kayo dito guys sa tanim natin na ito. Sana maging successful. Balik ko lang pa nga guys dapat meron pa doon sa bandaron pero bibili pa ako ng pinhi ng punla. Bali 31 ito guys, kala ko 30, may pasobrang isang talong kaya naging 31. So ayan nga guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to ulit. And guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. And guys, ingat, bye bye, God bless.